Kamusta sa lahat mga kaibigan? Sa Kajol ng Balar. Ngayon ipapakita ko kung paano mag-download at mag-install ng BSL shaders sa Minecraft. Pumunta tayo sa browser, isulat dito BSL shaders. Pumasok tayo, i-click ang mga file, piliin ang bersyong kailangan. Kunin natin ang 121.4, halimbawa. I-click ang download. Susunod, kailangan natin ng Optifine. Pumunta tayo dito, i-download ito. Dito kailangan natin ng 121.4. I-download natin. Nagsimula na ang pag-download. Oops! Nagsimula na ulit ang pag-download. I-click ang skip, tapos i-click ang download. Ang dalawang file na ito lang ang kailangan natin. Ililipat ko ang mga ito sa desktop. Ayun, nakuha ko na. Para ma-install ito, pumunta sa start, i-click ang run, isulat ang percent update na percent. I-click ang OK, buksan ang mods folder ay Minecraft. Dito, buksan ang mods folder, ilagay ang Optifine dito. Hindi kailangan ng shaders. Buksan nyo o sa shaders folder, may shader packs folder. Dito, di ba? Ilagay dito ang ating shaders. Patakbuhin ang Minecraft 121.4 sa kaso ko Forge at i-enable ang shaders sa settings. Kasama nyo si Valar. Paalam sa lahat.